Hi guys, so raw vlog muna tayo ngayon. I think everybody's experiencing ashfall sa Manila. So better to wear your mask for safety. Kaya ako bumili ako nitong Vogue mask. Worth niya is 1,500. But worth it naman kasi ano siya, ayan, hindi lang siya basta-basta mask. May print din siya, medyo fashionable, and ayan, yan siya, makikita nyo. And ito nga pala, yan, so washable din yan. And this item is, and ito yung loob nya, yan yung loob nya, kung makikita nyo. So mapapansin nyo yun dito, yung top banda meron siyang parang metal part. So pag sinuot mo yan, ganyan, ipipress down mo lang siya para ma-mold yung shape ng face mo. Talagang walang papasok na ibang air dito. Sa mga may allergies sa alikabok, may hika, and whatever na magkakos ng masama ng connected sa dust. So guys, sobrang okay ito. Medyo pricey lang pero worth the price naman for your safety din. Diba? So ipopost ko na lang siya, itong mga nakalagay dito, kung ano yung descriptions niya. And binili ko nga pala large kasi malaki mukha ko, kaya large binili ko. So order lang kayo sa kanya, sa kanila pala. Ayun, have a nice day and keep safe. God bless.